Ay, maraming maraming salamat, kasi malaking tulong na nahirapan ako talaga. Kahit na masakit ang kahit, masakit ang katawan ko, kahit ano, ginaano ko nga makatrabaho. Kasi wala naman kami kakainin, hindi naman makatrabaho. Kaya, ay maraming maraming salamat ka nagtulong na kami. Iti karita gundaway mga ka-JCQ, ket adatay nga mismo dito barangay Soksoken, iti Ilitipidig, Ilocos Norte, mga kaibigan. Mismo nga dito ya pagnanaedan ti pamilya de la Mente, gagayem kerobsat nga itay kalabes, ket namin pinsan nga na perdi deto'y bubungan iti pagnanaedanda mga ka-JCQ kalpasan iti iduduprak ni Bagyo Egay itay kalabes. Iti karita gundaway intayo iyawat mga ka-JCQ dagiti tulong anaawat tayo nga daytoy ket para iti pamilya Dalarmiente. Iti karita gundaway kay tayo iti agyaman dagiti sa aming followers ken of course dagiti sa aming sponsors amang ipapaay iti tulong kadagiti agkasapulan a kaprobinsyan tayo iti Ilocos Norte mga kaibigan. Ate, kumusta kayo after nung Typhoon Egay po? Ay grabe nga ka ba, sir. Grabe nga namin kasi basa kami. Nung 'di ba, permihangin. Nung bumagsak na 'to basa na kami lahat na pero kahit na maabutan kami nga magpalaod doon sa kanila ni tatay, na nagpunta pa rin kami kasi nga wala kaming na dito, basang-basa kami. Kaya nung permi nervyos ko doon, sir. Kaya paano na tayo, sabi ko gano'n. Ang lahat ng gamit, sir, nabasa. Kasi bigla nga ron nga pag na, sir. Mabuti na lang na kahit papaano kami nga. Ang natakot pa namin baka maglakad kami, mabagsakan kami kahoy. Opo, oo. So, nung bumagsak na yung bubungan ninyo, ano na yung ginawa ninyo noon? Lumabas na kami, sir. Lumabas na kami nga, nagpunta na doon sa kanila ni tatay na. Kasi basa na kami, baha na dito ang sa loob ng bahay namin, malalim ng tubig. Kaya kahit papaano, nagpunta na kami doon. Okay. So, ano yung trabaho ninyo, ate? Yun lang, kami kay Apo Bising nga kang magtumulong magpakain ng baka, patpat kang mga mais o mga napier. Iso lang, sir, kasi ang asawa ko ang kakagaling na lang sa pagdisgrasya niya. Kaya ako ang nagatrabaho kasi hindi pa pwede nga magbuhat kang mabigat. Oh, ilan po yung anak ninyo po? May isa lang, sir. Oh, okay. So, saan po kayo tubo? Ako taga Iloilo, sir. Okay. Oo. Pero sila dito. So, pasasalamat mo or anong masabi mo sa mga nagbigay po ng tulong, yung binigay namin sa inyo po? Ay, maraming maraming salamat, kasi malaking tulong na nahirapan ako talaga. Kahit na masakit masakit ang katawan ko, kahit ginaano ko nga makatrabaho. Kasi wala naman kami kakainin, hindi naman makatrabaho. Kaya, ay maraming maraming salamat ka, nagtulong na kami. Maraming salamat, sir. Okay po. Lastly po, kung may gusto ka pong sabihin sa mga nanonood po ng JCQ Online TV para mabigyan ka nila ng konting tulong para sa pagpapaayos nyo, yung sinasabi mo kanina na idugtong ninyo sa bahay nung biyanan nyo po. Ay kung kung mayroon man na
nga puso sa amin nga magtulong. Kung mayroon kaming gagamitin nga pera nga doon na namin gamitin sa biyanan ko. Doon namin idugtong ang bahay. Alis na lang kami dito. Kasi tong pa maayos. Baka kung October o December nila papaayos pa dito, paano kami dito. So, talagang nakapag-desisyon na po kayo na tumira na po kayo doon pag may magbibigay Opo, sir. So, ang namin nga, pumayag naman ang biyanan ko nga doon na kami kung may pera kami nga igamitin. Okay. Kahit simple lang. Simple lang kahit sabi ko nga kung kahit kawayan na lang o plywood na lang ang na. Nang ilagay niyo doon. Oo, sir. Maraming salamat sa tulong. Maraming salamat po sa tulong niyo. Okay. Sige. Maraming salamat po sa Panginoon. Sige. Kani gini so amin kayat na iti tumulong mga ka-JCQ iti Familia de la Ramente iti karito nga lugar gagayem kirabsat ket ipadanyon laeng iti pagtenganda biro ken laeng iti Nagan a Gloria de la Ramente gagayem kirabsat gapuanan na tasigon kanya na mga kaibigan ket kalikagom da iti tumalaw wenno mapan agna Eden iti karitoy pagtaengan ti katugangan na gagayem ken kabsat tasigon kanya na ket ore lang sang kabasit at tulong nga rito ket pangrugyanan da nga mangipatakder iti simple laeng nga inda pagnaedan mga ka-JCQ. So kariso amin nga followers ken agbubuya iti JCQ Online TV channel agon unnoy kami tapno di kasakit maipaayan ti sang kabasit at tulong dayto a pamilya mga kaibigan. Maraming salamat po.